It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nanaginip ako at meron daw nangyari sa amin ng best friend kong babae. Bakla ako. Akala ko, DJ Rocky, mananatili lang akong follower mo dito sa Qatar. Hanggang sa namalayan ko na lang na sinisimulan ko na palang i-type sa keyboard ng computer ang kwento ko. Itago niyo ako sa pangalang Jero. At ito ang aking secret file. Bata pa lang ako, nakasanayan ko ng mapakinggan yung words na, sayang, nakakapanghinayang. Ay, gwapo pa naman kaso bakla naman. Nakasanayan ko na yan mapakinggan nung bata pa ako. At kahit bata pa lang ako, alam ko na sa sarili ko na isa akong bisexual. Tanggap ako ng buong pamilya ko, kaya naging magaan sa akin ang lahat. Tapos, swerte pa ako sa kaibigan. Meron akong childhood best friend. Siya si George. Mula kindergarten hanggang high school, magkaklase kami. Nagkahiwalay lang kami ng college kasi magkaibang university yung napili namin. Hindi lang kami basta magkaibigan ni George. Para na rin kami magkapitid. At alam ko, ganun yung turing niya sa akin. Nung nasa third year college na kami, nahinto siya sa pag-aaral. Namatay yung papa niya at hindi kakayanin ng mother niya na sabay-sabay silang pag-aralin sa college ng kambal niyang si Georgie. Mabait yung kaibigan ko kaya nag-giveaway siya sa kakambal niya. Sa paghinto niya ng pag-aaral, nag-work siya sa isang call center company para makatulong sa mama niya. Pero sa kamalas-malasan niya, hindi nakagraduate si Georgie kasi nakabuntis ng girlfriend. Grabe. Hinayang na hinayang ako noon para sa kaibigan ko. Kasi sa kanilang magkapatid, si George naman talaga ang porsigido sa pag-aaral. Pagka-graduate ko ng college at maswerte naman akong nakahanap ng magandang work sa isang kilalang construction firm, napasabag ako sa trabaho. Dahil may work naman na ako, pinag-enroll ko si George. Noong una ayaw na niyang magbalik ng school kasi 3 years na rin siyang napatigil. Wala na daw sa isip niya ang pag-aaral. Pero pinilit ko siya. Ipinaalala ko sa kanya kung ano talaga ang pangarap niya nung mga bata pa lang kami. Pangarap niyang maging nurse. At tutulungan ko siyang maabot ang pangarap niyang yun hanggang sa aking makakaya. In short, napapayag ko siya. Mabilis na lumipas ang 3 taon, nakatapos siya ng nursing. Nakapasa sa board. Hindi lang siya basta pasa, top-notcher at nakahanap agad siya ng trabaho. Sobrang blessing sa aming dalawa yung taong yun. Ako naman, nakuha sa isang malaking project. Kaya naisipan naming mag-celebrate magkaibigan. Sa kondo ko lang naman. Simpleng salo-salo at konting inuman. 3 kami. Ako, si George, at ang boyfriend niyang si Oliver.
Oo, merong boyfriend ang best friend kong si George. 3 years na sila. At in fairness, sobrang bait ni Oliver. Sa tingin ko naman, faithful siya sa kaibigan ko. Ako naman kasi, okay na sa akin yung fling-fling. Hindi na ako umaasa pa na makakahanap ako ng katulad ng boyfriend ni George. Sabi ko nga, masaya na ako sa isang gabing ligaya. Nakontento ako sa ganong klaseng love life ko. Hindi ko alam kung paano natapos ang simpleng selebrasyon naming tatlo. Basta sobrang saya lang. Nang gabing yun, nanaginip ako ng iba. Kakaibang panaginip. Panaginip na sa realidad ng buhay, hindi ko naisip na mangyayari sa tanang buhay ko. May nangyari daw sa amin ni George. May nangyari sa amin ng best friend kong babae. Bakla ako. Hindi lang isang beses, kundi paulit-ulit na may nangyari sa amin ng gabing yun sa panaginip ko. Kinabukasan pagising ko, napabalikwas ako ng bangon sa pagkakahiga ko nang maramdaman kong hubad ako. Hindi ko ugaling matulog ng hubad. Lalo na ng hubot-hubad. Isang malaking oh no! OMG! Nasapo ko ang ulo ko. Sinabunutan ko yung buhok ko, sinampal-sampal ko ng paulit-ulit ang mukha ko. Hindi pwedeng totoong nangyari ang naganap sa panaginip ko. In denial pa ako. Bumangon ako sa pagkakahiga ko. Sa paghila ko ng kumot, napashit ako. Shh! May nakita akong dugo sa bedsheet. Shit! OMG! Hindi na ako virgin. Sa isip-isip ko, hindi ka naman na talaga virgin simula nung college pa. At kahit ma-virginan ka pa, hindi ka duduguin. Feeling mo, Jero. Para akong tangang kausap ko ang sarili ko sa sitwasyon na yun. Kung hindi sa akin, yung dugong bumahid sa bedsheet ko, kay George yun. Kung ganun, sa edad ng kaibigan kong yun, aba, Berhing Maria pala ang aking best friend na si Georgina. Nanlumo ako. Hiyang-hiya ako sa kaibigan ko. Sa sarili ko, paano ko nadungisan ng nag-iisa kong best friend? Nagawa kong nakawin ang iniingatan niyang V-card niya. Paglabas ko ng kwarto, pumunta ako ng kusina. Hindi ko doon nakita si Georgina. Wala din siya sa kwarto niya. Oo, meron siyang kwarto sa kondo ko. Magkasama kami sa kondo. Wala rin siya doon. Wala na yung iba niyang mga gamit kasi naglipat na siya nung isang linggo sa Alabang, malapit sa workplace niya. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin ng araw na yun. Kung tatawagan ko ba siya sa phone or ite-text. Anong sasabihin ko? Dapat ba ako mag-sorry sa nangyari kahit hindi ko naman sinasadya? Parang gusto kong lamunin ng lupa. Nilalamon na ng hiya ang katawan ko. Pinuno ng takot ang utak ko. Kabang-kaba ang puso ko. Dati-rati, matext kami sa isa't isa. Yung simpleng, Bes, kumain ka na ba? Anong oras ka uuwi? Ingat ka ha. Pero wala akong natanggap sa kanya. Malamang sa malamang, sobrang galit sa akin ng best friend ko. Baka kinamumuhian niya na ako sa nagawa ko sa kanya. Kaya sige, sabi ko sa sarili ko, palalamagin ko muna yung sitwasyon. Dahil sa malaking project na nakaatang sa akin, nalibang ako kahit papaano. Hindi ko binabakante yung sarili ko.
Ilang buwan din, hindi ako lumabas. Kapag weekends, iniwasan kong uminom. Basta para ako nagka-phobia na uminom ng alak. 6 na buwan ang mabilis na lumipas. Sa tagal ng pagkakaibigan namin ni George at sa haba ng pinagsamahan namin, yun na siguro yung pinakamatagal naming hindi pagkikita at hindi pag-uusap. Sobrang miss na miss ko na yung kaibigan ko. Parang sobrang laki nang nawala sa buhay ko nang mawalan kami ng communication. Sobrang miss ko na siya. Gustong gusto ko na siyang makita uli. Ilang beses kong binalak na puntahan siya sa trabaho niya, pero palagi naman akong atras sa abante. Wala pa rin akong lakas ng loob na puntahan at kausapin siya tungkol sa nangyari. Naduwag ako. Isa akong malaking duwag. Isang araw, naglalakad-lakad ako sa mall. Nang meron akong nakitang isang pamilyar na mukha. Si Oliver, ang boyfriend ni George. May kasamang ibang babae. Hindi yun yung best friend ko. Sobrang sweet nila sa isa't isa. Naikuyom ko ang kamao ko sa galit sa nakita ko. Ang kapal ng mukha ng lalaking ito para lukuhin ang kaibigan ko. Hindi ko na naitiis at nilapitan ko sila ng kasama niya. Isang masamang tingin ang ipinukol ko sa kanya nang makalapit ako sa kanila. Oliver, pwede ba tayo mag-usap sandali? Seryosong sabi ko sa kanya. Para saan pa, Jero? Sa tingin ko wala tayong dapat na pag-usapan pa. At huwag kang makatingin sa akin ng ganyan na parang ako ang nagloko sa aming dalawa ng best friend mo. Sagot ni Oliver. Nagloko? Ikaw tong nagloloko ngayon. Niloloko mo ng talikuran ang kaibigan ko. Galit ko pa rin sabi sa kanya. Pero ang ikinagulat ko, ang mas galit niyang mukha kaysa sa akin. Magdahan-dahan ka ng pananalita. Sa 3 taon namin ng kaibigan mo, never ko siyang niloko. Sobrang naging faithful akong boyfriend sa kanya. Iningatan ko siya at inirespeto ko siya. Pero anong ginawa niya sa akin? Iniputan niya ako sa ulo. Nagawa niya pang magpabuntis sa iba habang kami pa. Mag-best friend kayo, diba? Baka nga kakuntsaba ka pa ng best friend mo sa kalokohan niya. Sagot ni Oliver. Sobrang natigilan ako. Ang dami pa niyang sinabi, pero isa lang ang hindi naalis sa isipan ko. Buntis si Georgina. Sinong ama? Ako kaya? Malamang ako. Walang duda ako ang ama ng pinagbubuntis ni George. Alam ko, ako yun. Magiging tatay na ako? Tatay na ako? OMG, pero bakit ganun? Ganun ba kalaki ang galit niya sa akin para ipagkait niya sa akin yung pinagdaraanan niya? Wala na akong sinayang na sandali pa. Pinuntahan ko siya sa ospital kung saan siya nagtatrabaho. Pero sabi ng head nurse nila, 2 weeks na daw itong hindi pumapasok kasi masyado daw maselan ang pagbubuntis nito. Mabuti na lang, mabait yung isang nurse na napagtanungan ko at alam kung saan tumutuloy ang kaibigan ko. Magka-share sila sa isang kwarto sa inuupahan nila. Pagdating namin sa tinutuluyan niya, naabutan ko siyang naglalaba ng dikamay habang nakaupo sa maliit na bangketo. Nakita ko ang pagkagulat sa mga mata niya. Kaagad itong tumayo sa pagkakaupo na lalong ikinalantad ng lumalaki niyang tiyan. Sa isip ko, 6 na buwan na siguro ang dinadala niya. Palihim akong napamura sa sarili ko. Naawa ako sa itsura niya.
Dati nang slim ang kaibigan ko pero parang mas pumayat siya ngayon. At mas naging maputla pa. Yung para bang itsurang walang nag-aalaga. Maliit at mukhang mainit ang tinutuluyan niya. Habang ako, nagpapakaginhawa at nag-iisa sa kondo ko. Ang mag-ina ko mukhang nakakaawa. Bes, anong ginagawa mo dito? Tanong niya sa akin pero nakatungo. Pero imbes na sagutin ko ang tanong niya, dumiretso ako sa loob ng maliit nilang kwarto. Nahagilap ko ang maleta niya at mabilisang sinilid doon ang ilang mga gamit niya. Jero, ano bang ginagawa mo? Itigil mo yan. Awat niya sa akin. Pero wala akong pakialam. Tinapos ko ang pag-iimpake ng gamit niya. Nang matapos, hinawakan ko siya ng maigpit sa braso niya. Yung para bang wala na siyang kawala sa akin. At sabi ko sa kanya, iuuwi na kita. Uuwi na tayo sa ayaw at sa gusto mo. Wala na siyang nagawa, kundi ang sumama sa akin. Medyo mahaba-haba ang naging biyahe namin from Alabang to Quezon City. Wala kaming imikan sa kotse. Pagdating namin ng kondo, hindi pa rin kami nakakapag-usap ng masinsinan. Pagpasok pa lang namin sa unit ko, patakbo na siya kaagad papasok sa loob ng CR. Dumuduwal siya sa loob. Pagkalabas niya, latang-lata ang itsura niya. Now I wonder kung bakit sobrang laki ng ipinayat niya. Malamang hanggang sa mga sandaling yun, naglilihi pa rin siya. Kinabukasan, ganun pa rin. Wala pa rin kaming komprontasyon na nangyari sa amin. Dinala ko siya sa magaling na OB, pina-check up ko siya. At nang araw ding yun, kinuhaan siya ng ultrasound. Ganun pa din. Pagdating namin ng kondo, mas lalong wala kaming imikan. Mag-best friend nga kami. Ganun kami. Kapag alam naming may topak ang isa, hindi naman talaga kami mag-uusap. Kasi alam namin na may isang sasabog sa amin. Normal na magkaibigan din kami, may pinag-aawayan. Meron ding hindi pinagkakasunduan. Pero sa huli, mas lumalamang na nagkakaayos kami. Ang dami kong gustong itanong sa kanya. Pero hindi ko magawa kasi baka ma-stress ko pa siya. Yun daw ang number 1 na ipinagbabawal, sabi ng doktor. Pumasok ako sa kwarto ko. Pagkatapos, pumasok ako sa loob ng banyo. Hindi ko na napigilan yung mga luha ko. Pinagmamasdan ko ang picture ng ultrasound ng baby namin ni George. Kambal ang magiging anak namin. Isang babae at lalaki. Akala ko hindi ko mai-experience yung ganitong feeling ng isang magiging ama. Sobrang saya pala. Ito pala yung kaligayang hindi maipaliwanag. Never kong pinangarap na maging isang ama. Never kong hiniling sa ama. Pero ibinigay niya. Hanggang sa tuloy-tuloy na pala ang agos ng luha ko. Nang maramdaman kong may yumakap mula sa likuran ko. Si Georgina. I'm sorry, Bes. Patawarin mo ako. Kung hindi ko itinago sa iyo ang pagbubuntis ko, baka okay tayo. Natakot kasi ako na masira yung pagkakaibigan natin. Humarap ako sa kanya at tiningnan ko siya sa kanyang mga mata. Umiiyak na din pala siya. At sumagot ako sa kanya na, "No, you don't have to feel sorry.
It's my fault. Natakot akong kausapin ka tungkol sa nangyari. Kaya kasalanan ko to. At sumagot naman siya ng, no, wala kang kasalanan. Kasalanan ko ang lahat. Basta pinipilit niya na siya ang may kasalanan sa aming dalawa. Lasing ka nun. At ako ang nasa katinuan. Kung gugustuhin kong umiwas, kaya ko. Pero hinayaan kong may mangyari sa atin. Ginusto ko kasi mahal kita noon pa. Sabi ni Georgina. Isang revelation na ikinagulat ko. Hindi agad ako nakapagsalita. Ginusto mo man o hindi, kasalanan ko pa rin. Nasabi ko. Handa kitang panagutan. Magpapakasal tayo. Seryosong sabi ko sa kanya. Jero, hindi mo ako kailangang pakasalan. Hindi ko ipagkakait sa'yo ang maging ama ng magiging anak natin. Pero hindi mo kailangang itali ang sarili mo sa akin. Sagot ni Georgina. Gusto kong itali ang sarili ko sa'yo at sa magiging anak natin. Gusto ko yun. At yung pagmamahal mo, yun ang magtuturo sa akin na mas mahalin ka pagdating ng panahon. Sagot ko. Pagkapanganak ni George, saka kami nagpakasal. Sobrang saya ng mga magulang at kamag-anak namin. Kasi kami pala ang magkakatuluyan. Sino magsasabing ang isang baklang katulad ko ay matututunang mahalin ng best friend kong babae nang hindi ko namamalayan. Minsan kinukurot-kurot ko ang sarili ko. Baka kasi panaginip lang ang lahat ng magagandang bagay na nangyari sa akin. May maganda akong career, successful ako sa buhay, may magandang asawa, at 2 pares ng kambal. Oo, bunso din ang kambal namin. At masaya kaming naninirahan dito sa Qatar ngayon. Totoo to lahat. Kaya sa asawa ko, maraming salamat sa'yo. Sa ngayon po, mahal na mahal ko na ang asawa ko. Hindi lahat napapag-aralan. Pero, nagawa kong matutunang mahalin ang asawa ko ng higit pa sa buhay ko. Sa mga beshies natin dyan, minsan, lingon-lingon sa magaganda. Minsan, kakatingin natin sa pogi. Andyan lang pala ang magaganda nating beshi na naghihintay. Ako si Jero at ito ang aking secret vow.